hit song mula sa Sugarfree guys. Isa mga hit song nila, ang title ng katang ito ay Tulog Na. Sunod natin ang pagtuturo ng mga chords and then string pattern. Start tayo. String pattern muna. Ito ang pinasimpleng version natin na pag-play. String pattern ay gito lang. Down, down, up, down, up, down, down, up, down, up. Timing down, down, up, down, up, down. Tulog na down, down, ko. Down, up, down, down, up. Yan ang string pattern natin. Timing. Down, down, up, down, down, up, down, up. So, chords tayo. Verse 1, 2, 3, at 4th verse. Pare-pare mga chords. Pakita ko na lang. First at second verse. Ito mga chords. Tulog na, mahal ko down. Then A. So, D. B minor. B minor. Then A, and then isang G na ganito. Okay, G na ganito guys. Open ang second string. Pili natin na. Mahal ko. Na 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 na. Then ito na A. G. Okay. Then F sharp minor. Then B minor. Then ang mga huling chords sa first verse. So E minor, F sharp minor, G, at A. Yan ang mga chords ng first verse. Ulit-ulit D, B minor, E minor, A. Then G, sharp minor, E minor, then first verse yan na, first verse. Play natin. Mahal ko na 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 na. Insert on G, then F sharp minor. Okay. Na na na. Then yung muli apat na chords, E minor. Then second verse, tulog na, D pa rin. Na na na. E minor pa rin. And then A, then pa rin ang G. Na na na. F sharp minor pa rin. Na na na. And then dito sa last part ay C. So C. And then isang note ng B. So isa lang pipindutin, ito lang bass note. Okay. Okay. Isa lang ito lang. And then A7 sus. Then A7. Okay. A7 sus, then A7. Play natin ang buo ang first verse, second verse. First and second verse to ha. Tulog na, bago, na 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 na. First verse to ha, first verse. Na na na. Then second verse, tulog na, mahal ko, na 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 na. Sabi ko, C. So, chorus tayo ng first at second verse. Yun na rin gagamitin sa third at fourth verse. Tapos ito, chorus, tulog. Chorus tayo. Ito mga chords. Tulog na. Ayan na muna na sila. So, D. And then isang note D. Note ng D pa rin. So, transfer lang natin ito, isang daliri dito. Open ang first string, open ang first string, okay? Then transfer dito, isang string lang, ito, okay? Ulit at D. Then ito. Ayan. Then B minor. Okay? And then A minor 7. Then D7. Okay? Ulit. Ayan. B minor. A minor 7, and G, then F sharp minor, then B minor, A, then E. Lagyan ng kulay, and then E minor, then G minor, matulog ka na. So G minor, third pet yan. So, ulitin natin ang chords ng chorus.
Tulog na, ayan ang B minor, A minor 7, D 7, then G, F sharp minor, na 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 na, then B minor A, E, lagyan ng kulay, E minor, G minor, matulog ka na. Okay, yan ang buong chorus, and then ulitin lang ang verse, na na na, ako, ulitin lang yung third, first, second verse na chords, na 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 na. Yung second verse, fourth verse na rin, na ako, na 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 na. Pati chorus, ulitin lang, na na muna natin sila, na na matulog ka na. And then tapos ay yung nalala, yung kakanta si Sir Dancel na la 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 na na na. So mga chords dito ay yung second part, na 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 na. Yung second part yung C. Okay, so ang mga chords nasa screen. Yan ang mga chords sa instrumental part. Ilagay na natin instrumental part to. Pagkatapos sa second chorus yan. Pagkatapos sa second chorus, instrumental part. Okay? Na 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 na. Then last chorus, change key. Last chorus tayo, change key. Tapos nun, so change key. So first chord na ay E, then isang A minor over E. So ilagay natin dito ang isang daliri, ito. Okay, E yan na E. Then lagay natin isang daliri, and then itong isang string naman ibaba natin sa A minor note. Okay, ulit E. Lagay natin dito ang isang string. Then itong isa baba natin para sa second string, okay? Tulog na. Lagay, then baba to isa. A minor yan, pero lagyan natin ng isa, okay? Then C sharp minor, and then B minor, then E or E7, okay? Then A, then G sharp minor, this time G sharp minor na 4th fret, then C sharp minor, B, then F sharp, and then tapos ay F sharp minor, and then A minor, tulog ka na. So play natin ulit. Ito ang last chorus, last chorus, play natin ulit. C sharp minor, then B minor, E, A, D sharp minor, C sharp minor, then B, then F sharp, then F sharp minor, then A minor, matulog ka na, A minor. Then ang outro ay E at A minor, A minor. So ulitin lang itong dalawang chords ito para sa outro, okay? Tapos ng last chorus, para itong last chorus ito E at A minor, okay? Hanggang mag-ending, okay? So, yan lahat guys. Ang mga chords, nakasunod-sunod na yan lahat. Check na lang kung meron kayong na-miss na part. Siyempre, sa mga naghahanap pala ng manipis na string para hindi masakit sa kamay ang pag-practice nyo, meron tayong Shopee link sa baba. Check nyo na lang, manipis ito, manipis. Then siyempre, papakinis ng fretboard. Hindi masakit sa kamay, madali lang mag-practice. Pag ganito, malambot ang inyong string. Hanggang dito mga tutorial guys. See you sa mga next na uploads. Tulog na. Hayaan